Ito po ang ating gagamitin sa pagmamarinate ng baboy para sa lulutuin natin mamaya na estofado. Ito, kalahating kilong pork, bawang, garlic, onion, pepper, laurel, and toyo. Ayan po. Tinakpan ko ng aluminum foil at wala kaming cling wrap. Ilalagay na po natin ang mantika para iprito ang saging. Mga 5 pirasong saging ito. Papupulain lang natin ng konti. Tapos, piprito naman natin ng konti yung pork. Ito na po yung last na aming iprenito. Pwede na po natin itong ilagay dito sa kabila. Palalambutin na po natin yung mga baboy. Ito. Ito na po siya. Malambot na ang ating baboy, kaya pwede na natin ilagay ang saging at saka bulaklak ng puso. Lalagyan din natin siya ng asukal, mga 2 tablespoons. Depende sa gusto ninyong tamis. Lagyan din natin ng kunting suka para pangbalansin ng tamis. Isang puno lang dito. Tatakpan natin at mamaya titignan natin kung anong lasa niya. A few moments later. Ito na po ang kanyang itsura. Ready to eat po ito. Pwede na po ito.